Para kay Kuya Rinante, time is gold. Kaya naman hindi uubra sa kanya ang tinatawag na Filipino time. Kapag nahuli kasi sa trabaho, kompromiso ang kalinisan. Isa lamang siya sa mga kinatawan ng General Services Office ng Pamahalang Panlalawigan ng Pangasinan na nagpapanatili ng kalinisan sa Capitol Grounds. Importante yan sir kasi para malinis yung trabaho sir, maagang malinis po. Maagang malinis na matapos sir. Ang disiplina sa oras, maiting din na binabantayan sa loob ng Pangasinan Provincial Jail. Ang mga empleyado dapat pumapasok ng mas maaga ng 30 minuto sa nakatakda nilang shift. Sa mga oras kasing ito, hihilera ang mga PDL at saka bibilangin. Mahalaga ito para matiyak na walang pumuga, bawal ang late at walang Filipino time. Bawal po late kasi yung nga talaga ang kwan namin na abide with the SOP na dapat maging maaga. Kasi kung malit sila sa halimbawa, malit sila sa korte, maaring mapospon yung kanilang hearing, maantalan yung kwan nila, pagkaya nila, o kaya makukunti mo kami. Maganda rin po yun dahil po na papanatili po na kumpleto po kami dito, na nabibilang po nila kami ng maayos. At saka rin po maayos po kami dito, wala pong record ng tumatakas. Kaya naman nitong Lunes, January 5, kinilala sila ng Pamahalang Panlalawigan ng Pangasinan sa pagkakaroon ng disiplina sa oras. Continue with what you're doing and yun. Kasi alam ko naman na syempre yung mga ginagawa nila ay alam nila. Parte ito ng National Time Consciousness Week na layong iwaksi ang nakaugaliang Filipino time at sundin ang nakatakdang Philippine Standard Time na alinsunod sa Republic Act 10535 o ang Philippine Standard Time Act. Daig ng maagap ang masipag. Kapag on time lahat, 'di ba? Mas maganda, walang Filipino time. Ang National Time Consciousness Week ipinagdiriwang tuwing unang linggo ng buwan ng Enero. Tema ngayong taon, Oras Pinas, Pilipino, on time ka. Jose Robert Inventor, RNG News.